Good morning. Good morning. Ano ako ma? Hindi po. May sikasuhin kasi ako. Saan yung bag mo na? Jacel. Naka-ready na? Ikaw ate Gia, anong gagamitin mo ba? Yung drone po. Dayan, bilis na Dayan. Alala ko hindi naman pala kailangan mag-mask kay saan ang gawain doon natin. Sa school mama nag-announce na sabi, ano na lang daw, nasa sa amin na lang daw kung usod daw kami or hindi. Kung gusto nyo mag-usot ng mask, wala na problema. Mas na maganda nga yun. Pero kung ayaw nyo, di wala din problema kasi wala naman na. Hindi man, nahad yung bilig mo. Ay, papambili nyo ng another. Yung ibigay mo kay Jacel yung kalahati. Ito sa'yo ate Gia, oh. Pambili nyo ng something. Nagutom kayo. Oh, JD na sa'yo to, oh. Ready na itong bag mo? Ano naman lang kayo mga dalang frocks? Dali na Jidin. May dala kayong tubig? Magdala kayo ng tubig. Pero maliit lang. Magdala kayo diyan. Bawal ng Jidin. Sorry. Para maka-move on na rin ako sa mga gawain ko. Cellphone ko. Mama. Ma. Low battery. Alin? Yung cellphone mo? Ayun. It's okay. Bye ate Gia. Bye. Okay. Ingat kayo. Naku si Brownie kasama na naman ang asong makulit. Mama, natuto rin siya. Ay na. Ala. Nakaupo rin. Ginagaya niya kami. Nakaupo rin siya. Oh, sige na kayo. Dali na tuloy na kayo. Yes, Babalik lang kami diba? Babalik lang naman kami. Babalik mo. Alam ko, tulog ka na naman. Okay. Ingat kayo.
oh. Ito size 2. Wala man yung cat. Paraman po. Diyan, best ko may ganun kasi yan. Ay, ko yan na pangaran. Ay, yun Pero po. ano lang, siya na lang magkahag. Ah, Hold na lang po. ayun po. Balikan ko na lang po dyan, madam. Ay po, madam. Salamat Sige po. po. Opo. Thank you. Diyan ko na po bayada. Opo. Good morning. Makalat to ang aming kusina. Lagi naman. Busog ka na? Busog ka na dyan, Bert? Dito ko yung tirang pagkain, oh. Ito. Kain ka pa? Diba? Sige na. Kain ka, oh. Ito. Ito, malinis to, nak, oh. Ito. Ay, bakit yung inumin yung pinanghugas? Upo na. Ay! Tinuktok na sa... Tinuktok na. Hanggang sa mesa yung plato. Wala. Ito kutsara, anak ko. Ay, basa pala ito. Upo na. Kain. Hindi pa ka pa kumain ng pansit kanina? Kumain ako. Kakain ka ulit? Break ka, mama. Sige na po. Kain na. Kain na lang po. Ikaw naman, ikaw naman. Busog pa po ako, boy. Upitin ko muna tong mga ano, Mama, kain. kaalat natin. Idada ako ikaw, mama. Kasi, Idada ako ikaw usang. itira niya daw sa akin yung isa. Sige na, kain na. Meron pa naman doon. Yung tira na lang sa, yung, pag may tira sa kanila ako kakain kasi busog pa ako. Ayun. Kakaunti ang nilagay sa plato niya kasi naalala niya talaga ako. Baka daw hindi pa ako kumain. Kainin mo yun. Busog kasi mama. Nagdilim. Opo. Ikaw? Na ano yung ilaw natin dito na sira. Bili ako mamaya para mapalitan. Kakain ako anak. Mama, Po. hindi ka mamang light bo. Ayun, yung ilaw siya. Opo. Break ka mamang magbili na maliit lang. Ang alin yun? Ilaw lang siya, yung ano yung kalati. Yung ginamit nila yung may project sila, yung ilaw. Ah, Pero ano, ikabit ko yung sa solar. yung maliit na bulb. Bulb. Kasi nag-iimbento na naman siya ng kung ano-ano. Ang ano din, may solar ako din. Yung matanggal na yun. Nag-iimbento siya ng kung ano-ano. Yan ang gusto niya, mag-iimbento ng... At gusto ko din magawa ng machine. ng machine? Pero maliit lang naman. Anong klaseng machine? Kaya sa mga kotse. Ah, para sa mga kotse. Gusto niya gumawa ng machine para sa mga kotse. Kaya nga po, bigla.
Ay, ano yan? Kain ka lang dyan. Ubusin mo po. Okay. Okay po. Okay po. Nalimutan si po. Nalimutan si po. Huwag mo lalaro pag kumakain. Ikain na lang. Anong dilim ang kusina natin? Na ano yung na pundi. Mamaya bibili ako sa hardware ng ilaw. Siya yung mamaiba, tapos mapaiba ka, ikot mo. Hindi, pundi na yun anak. Pundi na. Ipit na talaga siya. Ha? Inipit mo na yung sa may taas niya. Hindi na talaga. Ano, ano na talaga siya, sira na. Mabili na lang mamaya para may ilaw dito sa kusina natin. Pero probably ka magbili ng maliit. Yung like, Hindi ko lang. Tingnan mo ang mukha ni mama. Lagi tayong puyat. Ha? Pwede ka magbili ng maliit na light. Yung ilaw na ganyan din. Pero glass. Yan, kapit ka sa solar. Kapit sa solar. Oo, kapit ka lang sa solar. Sinira niya yung ano. Alin? Ay, hindi niya naman sinira. Nasira, kinuha niya lang yung flashlight namin na solar. Tapos, nilagyan niya ng wire. Kinabitan niya ng ilaw na maliit. Ginagawa niyang pang ilaw-ilaw. Pero sira na yung ilaw. Nasira yung isa, yung ginagamit ko. Bakit nasira? Kasi yung tikat, ibabalik ko ulit sa may dating talaga nakalagay. Bila ko natanggal yung wire niya. Bila ko natanggal, hindi na yung magagamit. Okay. Yun ang gusto niya. Mag-imbento ng kung ano-ano. Mamaya, magsulat ka, ha? Okay. Okay po. Okay po. Pero maligo ka muna. Opo. Sige. Kasi ako magbabanlaw muna ako ng ano. Marami akong kinusot kahapon. Pero nahalo ko ba lang yung project nila ate yung ilaw? Yung tanggal natin. Nag-iilaw pa lang yun, nag-iilaw. Yung yellow yung yellow. Yung maliit na bulb. Pero, ano kayo mamay nakatigit sa may part lang yun? Yung wala siyang bata ganyan sa loob ng yun, nababalog. Dapat kasi, meron tayong pangsulda ang tawag. Di ba sa Papa meron ganun? Ayun. Pangsulda. Kasi, hindi ka pwede gumawa no na walang kasamang matanda. Ano yun? Kasi, inaano yun sa kuryente, kinakabit, baka makuryente ka. Ano yun? Para dumikit ulit yung wire doon sa bulb. Kasi maliit bagay yun, tapos kailangan isulda. Pero gagawin mo yun pag kasama mo si Papa. Hindi pwedeng ikaw lang. Kasi may kuryente, yung pangsulda, kailangan yung isaksak sa kuryente. Baka makuryente ka. Yung solar lang gamitin ko eh. Ay hindi, yung pagsulda, kailangan, ikabit natin sa kuryente. Hindi yun kaya doon sa solar na maliit. Bakit? Ano yun? Magsusulda nga tayo. Pero Kailangan malakas yung kuryente. Pero battery, nagkakana yung battery. Ano yung battery? Ang mga ibang battery dyan, mga iba dyan. Yung yung binili natin sa tindahan na battery. Bakit? Hindi nga, yung pangsulda, yung kakabit natin yun sa kuryente. Sa may mga saksakan. Opo, kailangan nakakabit sa kuryente. Para uminit yun, tapos malulusaw yung... Hindi ko alam kung ang tawag doon.
Di ba yung Solder sa, na iron di ba yung sa yata loob yun? ng, yun, ng ilaw? Ha? Yung ano yung meron sa loob ng ilaw? Yung parang siyang nakakamatay din na ano. Nakakamatay na. Ano, kuryente? Hindi yung kuryente. Ay, mag-research muna tayo kasi wala akong alam doon, anak. Yung spray ni Papa sa may screen ng TV. Ano yun? Ngayon lang na-spray. Ay, yung palinis yun sa mga screen. Oh bro, yun din tawag. Yun, tawag yun. Hindi ko gets. Hindi ko gets na. Wait lang ha. Ito yung umaapaw na yung tubig. Maligo muna ako na. Maligo muna ako, okay? Okay. Wait lang. Is used for taking body measurements. Yardstick. What? Saan na mahanap? Banta. Ano yung minamemorize mo? Kasi na, ano, may gusto. Ito marker, oh. May marker ka ating maganda dyan. Oh, yan. Yung gusto ang clay, ah. Meron ako na. Yung ano yung ginawa kong clay na cut. Kaya kung kinulayan ko daw yun. Kasi ayaw ko man i-mix ng kulay ng clay. Kasi pag ano, halo-halo ang pangit. Hindi man, dapat daw kinulay. Doon yung nakalagay sa FB ko na ano, na Ay, wala na hack. akong ano, iba. Ayun yan. Ano na, okay na to. Okay na to. Ayan na. Kung kumain. Lagay ko kay objectives. Ha? Ano yung lagay? Iba ito yun. Lagay ko pa touch. Lagay ko pa yan? Nakita mo yung explanation ko? Okay na yun? Eh, lalagyan ko pa ng question dyan, oh. Yung sa like na, di ba nabasa mo na to? Yung ditong like, inalis ko na yung end like. Yung end lang. Pero yung sa like, tanong muna, tas like. Ano din, surut. Kasi yung una dyan, oh. Yung dyan lang. Ano yun? Gets mo? Or kailangan pa ba na yung mga explanation lang? Basta okay na yan. Wala sila mag-report doon ako ng ano, visit na sagot. Ano yung next person? Gusto mo magsulat sa ano, Manila paper kasi. Ako hindi lamang. Kaya Kasi kapag mga ganun ayaw ko ako na pala, kasi ayaw ko na makipag-away doon eh. Kasi gusto na magsulat. Hindi sila. Gusto ko na Char! mag-report. Kasi kung pag-grupo ko, likod ka ba? Type na yan. Meron pa ako doon. Meron pa ako doon. Pero nga lang, kinuha ni Jessica yung laki-laki. Kinuha. Start na tayo, Dad. Ayun si Papa, oh. Okay. Yan, bago-bago namin. Or yung guide questions. Nandiyan yan eh. Di pa gagawin yan. May mapagawa daw tayo Pati ito, papel ba, sabihin na oh. natin para sure. Kaso tayo magle-layout. Pati guide questions Kasi ang alam ko, namin. objectives, hindi naman. Ang objectives, yun yung dapat na parang Ano yun, Papa? ano nyo. Basta pala na yan. Lagay na natin yan dyan. Tapos sasabta doon. Sige. Nandito naman May yung tinatanong ano. sa'yo si Pa. Nandito naman yung guide question. Lagay mo yung tanong dyan. Wala po, Papa. Start na tayo, Dad. Yan, Yalis yung ba ba, oh? objective ko pag nagano ka. Ha? Bakit mo nilagay dyan? Wala ko ba mga objectives? Hindi ko man objectives. Pero, maganda ilagay. Pwede naman. Ay, naku. Kasi nasa Tara na.
Start Sino magre-report niyan? Ikaw tapon na namin. Jaden. Sila. Ako na nag-isip ng sagot. Sila mag-report. Pero sila daw. Bala sila mag-report. Mama, Mas okay nga ikaw mag-report para ikaw yung may ano sa performance. kasi ikaw rin naman nag-ano ng answer. Mas ma-explain mo dun. What? I mean yun. Ikaw yung Bakit gumawa. gumawa ako? Ikaw yung gumawa. Mas ano mo yun, gamay mo yan. Minsan mas gusto ko akong nag-report kasi ang ganda-ganda ng ginawa mo. Hindi lang nila ayusin yung pag Kaya nga, yung ang ganda na, ang okay nung Madaldal ginawa man mo. yun na mga report. Siya na. Tapos baka hindi niya masyado maipaliwanag. What? Ano may explain ko dyan? Babasahin ko lang. Babasahin lang. Masa na tayo, Mama? Ano man i-explain ko dyan? Di ko ma-explain dyan. Paano mo ka-explain ko in... Hindi ba basta wala naman talaga? Basahin nila. Marunong na siya magbasa. Ano sunod? Ayan na. Nasa baba. Ito na. Kung kaya mo basahin. Tapos itong guide questions, may answer ka na. Ito, oh, what happened when bending becomes too much. Ito, oh, like, ito, oh, when, basta dito, oh, like what we did on tours, when too much bending up. Yun, oh, small. I-resolve ko na yung question 7. Kasi hindi Mama, kaya mo na yan, Mama, sa brown na notebook. Ito, Oo. Kung saan na tayo? nasa una. Bornong Kiss. Hello. Ano ba napanood mo? Ano ito? okay. Ganito na gawin natin. Ano yan? Ano ito? Sulat natin yung materials sa procedure. Tapos hanggang dito. Tapos, Tapos ako na yung sulat. Tingnan mo na explanation. Para maganda. Ito nga.